sila dyan. Ari. Wala na eh. Siyempre mo, klaro dyan. Ready na. Yan, next na isa. One file. Bigyan parkingan sira. Ano ba siguro sa simbahan? Sisyon na karon ako. Wala ma-parklet. Sana. May pala kayad. Excited. Low. Kinakayad pa lang, mabirat. Yung oran, yabi ka ba? Ay, sorry lang darling. Sabi pa man pala. Magi man. Ipot kita. Ito nga rin mo kasi no, mga tay-tay. Mami, Kasi gagawin. ay, kumukat na ang coloring. Kochos ko wala, namikli sila ba? Mami. Oh, pulis na pulis lagi ng pulis daw no? Sila ka magkakaparal.
Stage lagyan ng isa. Number 2. Dali kami na exchange. Parang makikot ata. Parehas man lang. Pero rapid kayo makatago ka mo, gandahin ka mo, makapisto ka. Sabi nga pakinganay. Ay, baka dito yan. Ito tayo malang panahon. Nga may gabi eh. Jaja ka mo naman eh. Wow. Fisherman. Hindi ako nagagabi. Wow. Malitok magali. Saint Therese. Eskwelahan ni Ate. Yan mo lang. Wala kang siya din. May mo lang siya. Paano? Ay, tayo private. Hindi ako naglala. Yan dito. Yan. Swerte sang ano nila dyan. Yan mo lang. Parientehan nila. Nugnog. Ang ano na? Kiosk. Ang handa nga pisto. Ang handa nga ba?